Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulod, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicoliala and Diego Bandido. Sobra na po akong nababurnout sa lahat ng bagay. Nakaka-burnout sa loob ng bahay, sa dami ng gawaing bahay. Nakaka-burnout sa loob ng opisina, sa dami ng gagawin sa opisina. At nakaka-burnout din po ang social media. Hi! How do you handle burnout? Thank you, Tambalan. God bless at sana makapagpadala ng alay soon. Grabe, impyernong-impyerno yun. Kaya nga eh. Parang wala ka na nakitang liwanag eh. Sunog na sunog siya eh. Correct, burn na burn. 'Di ba? Ano bang ibig sabihin ng burnout? Oh, ang ibig sabihin ng burn from the root word, taray, may pa root word. Ang etymology yan. Syempre sa salitang burn. Oo. Sunog. Oo. 'Di ba? Out. Sa Greek word. Oh, sa salitang Griego, Oo. burnikoking. Ibig sabihin, ayaw mo. Oo. Parang doon din ang galing Parang yung napapasok ka. Correct. Doon din ang galing ang salitang burnik. Ganyan, Oo. parang ayaw mo siya. Ito po ang epekto. Epekto po kapag may mga nakausap na police recently. Anyways, so burn. 'Di ba? Pag nababurnout ka, ibig sabihin na parang nakakaaligaga. Oo. Napapaso ka. Wala kang peace of Mainit, mind. oo, Yan. 'di ba? And you want out, parang Oo. ganyan. So, burnout, yun po ibig sabihin. Kung pakikinggan po natin yung kanyang reklamo, nakaka-burnout, nakakapagod, nakaka-fatigue Oo. ang eksena sa loob ng bahay kasi ang daming gawaing bahay. Ang daming nakaka-fatiga yung eksena sa loob ng ang tawag dito ng trabaho kasi apakaraming trabaho. Tapos nababurnout pa siya sa social media. Oo. Alam mo, kabisyo, may mga bagay na pwede kang i-control. May mga bagay na hindi mo makokontrol, Oo. 'di ba? So ano yung isa sa mga bagay na pwede mong i-control? You can for social media, for example, you can control kung sino yung gusto mong makita dyan. Aha. So kung ayaw mong makita yung tao, ayaw mong malapitan ka, ayaw mong makabasa ng mga nakaka-lurking yung mga post, di ba? You can always block. Oh, pero Diba? this is very alarming yung ma-burnout ka sa trabaho. Sa lahat. Ma-burnout ka sa lahat kasi marami pong kwento na this leads to to suicide. At ayaw natin yun. Kasi gusto natin Oo. na makahanap po tayo ng dahilan kung bakit gusto pa nating mabuhay. Yes, Di ba? oo. Although naiintindihan po natin, no? Ako hindi ko masasabing talagang totally naiintindihan ko yung mga mental health issues kasi ang sinasabi nila. Meron ako nabasa na ganito, Jegs, dati. Meron siyang mental health problem. Tapos basta ang post niya was, tapos sabi ng iba magdasal lang ako. Oho. Hindi lang nila alam. Gumanon siya. Tapos mababasa mo sa ilalim, dun sa thread ng mga comments, na nakaka-relate sila doon sa kanya. Na
minsan ganun eh. O maghanap ka ng outlet. Diba? Kasi yun naman Aha. sinasabi natin. Maghanap ka ng outlet. Maghanap ka ng makakausap. Ang sinasabi nila, yung mga pinagdaanan talaga yung mga matitinding mental health issues, it's a brain thing eh. Oo. Na Saka- kumbaga parang may imbalance talaga na hindi naman sa hindi sila nagdadasal. Oho. It's just that hindi lang talaga nila makontrol yung isip nila. Ako, I would say kaya medyo ako dyan sa topic na yan, hindi talaga ako maalam dyan. And I will not even attempt na magdunong-dunungan Oo. dyan. Tingnan mo naman yung root word ko ng burnout, di ba? Burnikikos, kingkinikos, di ba? Okay, totoo naman na Oo. hindi madali para sa isang tao sabihin mo na magdasal ka. Kasi Oo. tandaan po natin yung prayer is a communication with God. Hindi siya bagay na nai-impose Oo, eh. it's a personal communication. So kung hindi mo pa alam kung paano i-navigate yung spiritual life mo, so paano ka magpe-pray ng tama? Correct. Kasi minsan Diba? kasi may mga ibang tao, idasal mo lang yan. Oo. Una talaga yung pagdarasal. Sa totoo kung hindi ka pa, wala ka pang, hindi ka pa marunong mag-communicate, hindi mo pa natitreat si God as a best friend, parang ganun, or hindi ka lang talaga nasanay. May mga Oo. taong ganun eh. Yes, Kaya nga, oo. 'di ba? Ito yung na-realize ko minsan nagtuturo ako ng mga tao sa meeting o magdasal ka, ganyan. Oo. And one thing I realized, hindi naman kasi lahat talaga, una, nagdadasal. Pangalawa, hindi lahat kayang magdasal ng out loud with Oo. everybody listening. Kasi personal yun eh. 'Di ba? Yes, oo. Very, very personal. Galing sa puso kasi Correct, talaga oo. yun eh. Kaya tingnan mo, nung minsan po na nag-meeting kami, may inassign ako bigla. Kasi binambibigla po ako eh. Ikaw na magdasal. Anong ginawa niyang Oo. dasal? Dasal para sa mga guro. Oo, nag-search sa ano. Nag-search sa Google. So, diba? binasa niya tapos biglang Para sa ating mga guro. teachers. Kasi nga may mga tao talagang, we cannot blame them. Oo. Hindi talaga lahat ganun eh. Kaya siguro, ganun na lang yung parang pag-post niya na, tas sinabi nila sa akin, magdasal lang. Hindi Oo. talaga siya madali. Ganyan. And kung ano man yung parang what's going on in the brain na may pumitik dyan or nagsaray, di ba? Oo. Ganun naman kakomplikado yung Yes. utak natin eh. May part na nagsasara, may part na nagbubukas, Oo. may part na nagbubuhol-buhol. May nagsa-shutdown, Oo, di ba? meron ganun eh. Kaya ang amazing ng brain natin, kaya di ba, yung sa anxiety, nung nagkaroon ako ng anxiety, binigyan ako ng doktor at yung hindi kahit sinong doktor lang ang pwedeng mag-receive. Dapat merong May S2 license. Correct, oo. At merong may expiration din yung yung Right. reseta na yan. Correct. So sabi niya, itong gamot na to, iinumin mo lang pag feeling mo yung parang aligaga ka na something, parang nag-worry ka kasi binablock niya yung brain mo na hindi ka mag-iisip Ng mga negatibo. ng mga negatibo. Sabi ko, Ganyan. napaka-amazing ng brain natin Correct na may ganun siya. Tama. May tama kasing pong gamot. Diba, na ganun. So, yung sinasabi ni Jegs na nakakatakot, itong nararamdaman mo na lahat nakaka-burnout. Oo. Kasi maaaring merong part ng brain, diba, Yes. na kailangang ayusin. Merong part ng brain na kailangang there's a part of your brain that needs to be fixed. Oo. Ngayon, kung halimbawa, may mga iba naman tao, Jegs, na hindi pupunta sa doktor, takot. Yes, oo. At saka syempre, medyo maharli ka din, Oo mag-consult, naman. di ba? Kaya ito na tayo dun sa mga, ano ba mga pwede nating Oo. gawin? So para makatipid sila, dito sila dito sa atin. Libre. Libre naman. Ito na nga, 'di ba? So kaya nga tayo, mga safe lang din yung mga sagot natin, which is number one, Oo. kung nababurnout ka sa social media, katulad for us Catholics, this is the Lenten season. Fasting ka. Pwede ka Sa mag-fasting sa SOCMED. Yes. Social media detox. 'Di ba? And marirealize mo, at ito realization ng iba kasi never ko pa nagawa yung detox na yan. Yung detox na yan, parang nagawa ko parang ilang araw lang. Nare-realize ng iba na nabawasan yung stress nila dahil hindi sila nakatutok lagi sa Correct. social media na puro nega. Yes. Diba? Yung ganon. So, yun yung mga pwede mong gawin. Oho. Diba? Ano ba yung mga nababasa mo, napapanood mo, na laging nagbibigay sa'yo lalo ng anxiety or stress? Parang Ayan. nababurnout ka sa mga binabasa. Oo. May o trigger kasi pinapanood. yung anxiety. So, dapat alam mo kung ano yung trigger, sino yung trigger. Ayan. Yun yung mga iiwasan Correct, mo. di ba? Parang nga yung isang kong kaibigan, ang trigger niya lagi yung kumars niya na post ng mga bagong biling gamit. Oo. So sabi niya, naiinis siya. So
tuwing nakikita niyo yung mga post, naiinis siya na dati hindi naman din siya mainggitin, naging mainggitin. So sabi ko sa kanya, una, wala kang magagawa, social media niya yon. So kung gusto niya mag-post dyan ng lahat ng bibilin niya, ultimo butil ng bigas, di ba? Wala tayong magagawa. Ang pwede mong gawin, pwede mo siyang i-block. Pwede mo i-block yung mga post niya, pwede mo siyang i-unfriend. Ganun lang yun, unfollow, ganon. Kasi magkakaiba tayo ng POVs. Like for example, doon sa Kumars na nagpo-post sa mga kumbaga thankful lang siya sa mga blessings. Correct. Hindi para mag-flex o hindi mo sure. May mga iba para mag-flex talaga. And hindi din natin sila masisisi. Paano kung kaya sila nagaganon? Kasi all their lives, hindi sila, hikahos. Yes. Ngayon nagkaroon siya ng bagong cellphone, nagkaroon siya ng bagong trabaho, or nagkaroon siya ng bagong gadget or whatever it is, flex niya talaga. Wala akong maiyabang dati. Iba-iba Tama ka, Jigs. May iba, i-flex nila kasi nagyayabang sila. May mga iba, to inspire. Yes, na kung kaya ko, kaya nyo rin. May mga iba naman nang yayamot, di ba? So hindi natin makokontrol kung ano yung rason nila, ba't sila nagpo-post. Ayan. So kahit katrabaho mo kung minsan na wala namang ginagawa, pag dumaan sa wall mo, may parang nabubwisit ka. Oo, di ba? So pwede mo namang i-unfollow Pwede. Friends pa rin din naman kayo. Correct. Di ba? Kung ayaw mo talaga, i-block mo na. Peace diba? of mind mo naman ang nakasalalay dito. Halimbawa, nung kasagsagan, nung bago pa yung social media, yung camera 360. Ayan. Yung halos mabura na yung ilong. Sa Puro lahat sobrang dumadaan sa feed filter. mo. Tapos maya-maya makasalubong mo. Oo, di ba? Parang hindi naman ganito kakinis sa tunay na buhay. Mabubwisit ka. O sa halip na hindi ka nabubwisit ka. So anong gagawin mo? Unfollow. Ayan. Yan mga pwede mo makontrol. Ngayon, tungkol dun sa burnout sa trabaho, kaya nga di ba may break? Kaya kasing importante po ng lunch break at coffee break, ng recess time or lunch time kung sa school man, kasing importante yun ng oras ng pag-aaral o oras ng pagtatrabaho. Ayan. So kaya may ganon, kaya din may weekend. Ayan. Tsaka Kaya din may leave. leave yan, Oo, kaya din merong mga leave. I-avail mo yan. Oo. Para nang sagay na ma-refresh ka. Diba? Ganon. Ngayon sa bahay, ang daming gagawin. Pwede mo naman di gawin eh. Oo. Diba? Wala nang requirement eh. Ako minsan, halimbawa ganyan, ay, ito ba naman tong closet ko? Talagang parang lulubog na siya. So minsan nasistress ako kapag tinitingnan ko. Tapos ang ginagawa ko, tumatalikod ako, bala kayo dyan. Bala kayo dyan, hindi sa kanila lang kita atupagin kapag meron na akong oras. O kaya unti-unti. Hindi mo naman kailangan tapusin lahat in one day. Tandaan, lalong-lalo na sa trabaho, kung tatapusin mo lahat yan today, wala ka nang gagawin bukas. Tama. Tamaran ka lang in some aspects. Kung iisipin niyo po, parang madali lang yung mga pinagsasabi namin, hindi po madali. Hindi rin. Hindi rin. Sa totoo lang, alam mo, kung anong Jegs, pinagsasabi namin, hindi po madali ito sa inyo na mga may pinagdadaanan na ganun. Tsaka kami mismo hindi namin nagagawa. Sinishare namin sa inyo para magawa nyo. Kasi kami hindi namin magawa. Ito na yung mga possibilities. Pero isa sa mga possible na pwedeng gawin mo para mawala yung burnout niya, hanapin mo yung purpose ng buhay mo. Baka kasi syempre, paulit-ulit ka doon sa same thing na ginagawa. Ayan. Parang wala ng purpose. Siguro kung ano ba yung bukod sa yung purpose mo, ano ba yung bagay na parang nahahappy kang gawin? Oo, bagong hobby perhaps, bagong set of friends na lalago ka, na mag-i-improve ka. Diba? Pwede mong gawin yun. Diba? Para hindi ka naman totally ma-burnout. Go out. Ayan. Relax. Correct. Try mo lahat ng mga ibang paraan bago ka parang ma-stress. Bigyan mo kami alay. Yan. Tayo. Malay Let's mo. go. Ako po ang kumikinang naulo, Diego Bandido. At ako kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Naalala ko yung